Pangasinan paborito, bali-bali rin tugdugan da jay. Panday nga lang pasirin. Ga, abayan mo, tamandol nga tayo sa nagutan sa labi. Ayasu #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:05 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Ito'y upat nga suli iti Pangasinan. Maabiga buklas kumuyamin ita nagbulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balito, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman na ngayong araw ng Martes. Pizza 28
sa buwan ng Hulyo 2026. Malapit na naman ang pamamaalam ni paring Hulyo. Ang inyo pong magkakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin si Kapaborito Errol Horado. Diyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon, at maging ang mga opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng ating Facebook Live. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Alas 7 ng umaga. Umpisahan natin ang pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay pangulo ng bansa. Yan po ang sinabi ng ating Pangulong si Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address kahapon. Dahil anya, isang taon na mula ng huling tumayo sa harapan ng mga mambabatas na kanyang inilantad ang mga katiwalian na nadiskubre mula sa flood control project. Good morning ka, Errol. Aha. Ayan. Malapit ng makulong. Sino? Basta. Oh. Nagaya. Malapit na silang managot. Oh. Nagaya ng kanyang pangako raw. Siya ay nagsagawa ng malalim na investigasyon na walang kinikilingan at masusing sinuri ang mga ebidensya. Pakinggan nga natin ang kanyang sinabi, Engineer Nixon Dakal. Lipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. At dumating na tayo sa punto na ayon sa ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay Pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino. So ayan hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan.
ako ay Pangulo ng bansa. Idol mo. Pumalakpak ang mga bayan! Hindi pwedeng pumalakpak ang mga buhaya. Walang kamay yan. Ha? Walang mga kamay. Oh, Ba't talaga. nadulas? Ba't nadulas? Sino? Yung aking, kwan, Bunganga. yung aking bunganga, Lagi naman. nadudulas. Lagi naman. Oo. So, yun po yung kanyang sinabi, ha? At Ako ay oh, nalulungkot. nalulungkot. Bakit? Dahil malapit na Ang pagsampa ng patong-patong na kaso. kay dating speaker. Ba't ka malulungkot? Dapat nga matuwa ka dahil yung pinakamalaking buhaya ay makakasuhan na. Hindi, malungkot dahil pinsan niya eh. Yun lang. Oh. Pero yung sinabi niya na, hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. So dito niya papakita ngayon. Mhm. Yung, Bakit malapit na? Dapat noon pa. bakit hindi pa nakasuhan? Kaya nga, malapit na. Kailan yung malapit? Malapit yung eleksyon? Kailan? Isang taon na yan na ganyan na. Malapit na, yung sinabi niya malapit na. Baka malapit na yung eleksyon sa kanya isasampa yung kaso. Ay, hindi naman huwag naman ganun. So, yung sinabi niya dumating na ang punto at malapit ng isampa ng Office of the Ombudsman ang patong-patong na kaso laban kay dating speaker. Hindi niya nabanggit yung pangalan, speaker lang. Dating speaker. Pero ang tinutukoy na niya dito si dating speaker Martin Romualdez na yung kanyang pinsan. So may mga iba't ibang reaksyon sa pahayag ng Pangulo. Ang ilan ay nag-aalinlangan at nagtatanong kung ito ba ay totoo o isang palabas lamang pampolitika. Yun yung mga tanong nila siguro sincero si Pangulo sa pagsasampa ng kaso laban sa kanyang pinsan. Bakit may siguro? Siguro kasi malapit na kasi siguro dapat para matuwa yung tambayan ng Pilipino, kahapon na nagre-report sinampahan, sinabay. Dapat noon pa si hindi para hindi kahit na siyempre matagal-tagal na, alam mo na sa Pilipinas, matagal lang investigasyon. Kaya nga di dapat yung habang nagsasalita siya sa puntong ito ay kasasampa lang ng kaso. Ayan. Antok, para may development. Patong-patong na kaso. Sa aking nabanggit na, hindi niya nabanggit no yung kaya nga dating speaker pinsan kanto mo. So meron ding umaasa na sa wakas sabi nila lalabas na ang katotohanan ukol sa korupsyon sa mga proyektong flood control. So yung mga reaksyon ng iba't ibang mga kababayan natin. Kaya ang sinasabi ng Pangulo na hindi ako Pangulo ng aking pamilya, hindi ako Pangulo ng aking kaibigan, Pangulo ako ng bansang Pilipinas. Dito natin makikita kung talagang may political will at mapakulong niya ang mga sangkot dyan sa mga anomalyang flood control project bago magtapos ang kanyang termino. May 2 taon pa. Oo nga, 2 taon pa yan. Baka so naman, Pangulong Marcos. So, dahil sa kanyang pahayag na yan noon, anong nakaraang taon, siyempre, 1 taon nakahapon nagkaroon ngayon ng, diyan nagkaroon ng political crisis di ba? Sa bansang Pilipinas, na nagdulot ng matinding hirap sa mga taong bayan dahil sa nauubos ang oras at pondo ng pamalaan sa bangayan ng politiko. Sa halip
harapin nila at ayusin nila, bigyan nila ng solusyon ang problema ng kahirapan dito sa bansang Pilipinas. Sa tingin mo ba, Oh. ano yan? Oh. Mawawakasan yan yung sa politika? Yan nga kwan eh. Siyempre, gantihan lang yan. Darating na naman ang presidential election 2028, di ba? Yung administrasyon, kailangan nilang maghanap ng ipapalit. So, yun na naman, by 2027, siyempre, kung na naman yan, yung mga kandidato, especially yung mga kandidato ng administrasyon, pambato ng administrasyon, kailangan na malakas. Para sa ganun, may inaasahan. Para sa ganun, kapag naupo, walang kaso. Kaya nga kaya ang nangyayari dito sa bansang Pilipinas ay political revenge. Di ba? Pag iba yung naupo, nandiyan na naman ang kaso ng outgoing na opisyal. So, yun ang dyan. Yung mga nangyayaring ganito, yan yung mga nagpapahirap sa mga ordinaryong pamilya. Sa halip, itong mga opisyal natin ay gumawa sila ng mga kaparaanan upang sa ganun masolusyonan ang mga suliranin, ang mga problema dito sa bansang Pilipinas. Ngunit ang inuunan nila yung kanilang political interest. Di ba? So yun yung sila ay abalang-abala sa paghahanap ng kanilang mga kandidato pambato sa 2028. Sino kaya? Alabasan ko may kindita na may ambagal. Watan na naman. Manggugulo. Italusab. Baka nanimbubo naging tawagan lay polis. Pero katungtungan da paano da nakatungtungan da atiwal? Umbatik. Umbatik. Kailangan dyan. Ina tayo itawag imano. Tantani, manggugulo lamang di tali sabay. Mantatakatak. Wala bubuya kanton signage lalamat. So, panawagan po sa mga otoridad dito sa lungsod ng Dagupan na pakibigyan po ng pansin itong reklamo ng mga business establishment dito dahil yung lalaki dyan, yung baliw, baliw na lalaki, may problema sa pag-iisip. Maong labat no singarara may akay standby imis-imis ulik-ulik kabukor. Pero iba ho yung yung siraulo diyan sa baba. Ayan, So, yun po yung dyan, problema. Dito sa may AB Fernandez ayan, At hindi lang yung minsan nambabato pa yan di ba? Alam nung yan, sino na yung isang poso na diyan yung umawat? Yung naka-detail dito. Alam nila yung mga poso naka-detail dito. So, panawagan po sa Philippine National Police ng Dagupan napaki-asikaso nga at hulihin ito, ilagay doon sa DSWD o kaya kung may ibang paglalagyan na pasilidad, doon na lang ilalagay yan para hindi yung manakit ng mga tao dahil nakakaabala. Isa pa, habang binabaybay ko rin itong Arellano, meron akong kasunod na motor. As in, kasunod. Biglang may asong tumawid. Aso? Asong tumawid. Nagawat to Di ato bakyarad, arap ko may amay motor. Maong labatan, ni pali istoy daiset. Ako talapos, may tuo. May motor. Sika to balot, ng tamtambling. Direkta to na talapos may aso. So yan yung panawagan natin sa mga barangay officials naman
Sa mga kapitan. Arellano. Hindi, Arellano, Pantal tan eh. Pantal, barangay Pero, Pantal. in general, ay gawa yung mga sa trabaho yung makariya at malaba to anta ko yure totoo ya agi patuntun tay aso mo itali mo. Oo. So kung problema kintan eh, problema komunidad, community jad looban na barangay. Oh. So kailangan diyan hanapin kung sino yung may-ari ng aso at panagutin. Unamin ni kasi. Ayun po. Aditanad Arellano. Saan lugar anong kuan yan? Tapat ng halos tapat na ng mall. Halos tapat ng mall. Oo. So yun po yung kuan diyan. Yung mga barangay official dito, kagawad Tito K, kagawad ka ng barangay. Dapat kuan yan, tingnan mo Ditan so ayuyang to. Atay Arellano, tay kagawad Tito K. Pagsabihan mo sana itong mga kuan dyan, yung mga may aso. Ano mo, ang aga-aga, yung tao siguro papasok sa trabaho, tas makakabangga pa ng aso na gala, di ng tubakir irandwa. So, disgrasya ang inaabot. Mabuti hindi naman nag-anong nasugatan yung tao. Agkulanta, ta siyempre walay tutumbok ko pero wala laray bystander di man ya tinulungan da wala. Okay. Ang ano diyan ay buti na lang bumandang kaliwa siya bumandang kanan. Kung kakaliwa, hindi talapos to may aso o sang kumo nabangga may tuo. Ayan. So pakikuan yan mga barangay official. Dahil sa mga hayop na yan. Hayop yung kaya nga aso, di ba? Sinong kapitan ng barangay Pantal? Si Kapitana Julie, graduating wala. Nag-graduating kumpahin. Kailangan na gawin nila yung kailang trabaho. Dapat lang. Meron pang natitira na ilang buwan. Ilang buwan. Dahil kuan na, tuloy-tuloy na yung barangay at SK election. Walang announcement si Pangulong PBBM kahapon na may postponement kaya tuloy-tuloy na po yung barangay at SK election. So ang sabi nga nila sa social media, wala nang na-report na maganda. Tapos i-report niya pa na postpone, mas lalo man. Kaya nga. Mas lalo man unangal i-rekin. Kaya kuan, kayo mga barangay official, especially dito sa may barangay Pantal, lungsod ng Dagupan, kung may batas na kuan, aso mo itali mo, dapat i-implement nyo ng maayos yan. Lahat ng mga households na may mga aso, itali nyo yung mga aso, wag yung tao. Kaya't kung sila ay hindi nila tinalo yung kailang aso, pagmultahin ninyo dahil may karampatang kuwan dyan multa may batas po dyan kung kanino pong pag-aari yung aso. Kunyari nakakagat. O kaya nakadisgrasya. Yan ang kuwan dyan. Sino ang sasagot sa pampa-hospital ng tao kung sakaling nagkaroon man ng sugat o kailangang attention medical. Siyempre yung maaari ng aso. So pa yun namin. Singaman ay akar-akar asod tad Arellano ay. Kaya yun ang problema. Kung may mga gala na aso dyan, huliin ninyo at kumpiskahin ninyo. Ano kaya kung kung bawal na kasi yung bawal na po kasi yung magkarne ng aso. Bawal. Kung ayan ay impound. Kung hindi mo pinagbawal yan, siguro walang lalakad-lakad na aso dyan, siyempre maraming kukuha. Araramay mahilig na karne aso. Talagang samsamitan da. No, aliwang bawal siguro mataltalag tayo ason akar-akar. Correct. Kaya siyempre, magagalit na naman yung mga yung mga animal lover. Huwag niyong saktan. Huwag niyong patayin yung mga hayop.
Alam mo, naalala ko, dyan sa Lingayen noon, merong ganyan yung pinairal nila yung batas na lahat ng mga galang aso noon, hinuhuli at may pinaglalagyan. Pound, impound. Ni-impound nila. Yung ipadundunda. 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 Saan ang kapuli man dundon, tanilad sa ramay yun. Kaya may mahilig, may responsible pet owner. Yan. Owner. Yan. Kaya mga responsable nag-aalaga ng mga hayop. Ibibigay nyo doon sa Bimaloy. Yan. Hindi, may pinorward lang akong kay... Okay. So, dapat na tignan ng mga barangay official kung may mga ganyan na mga astray o kaya yung mga stray. animals. Alam mo naman minsan dyan suli nagkabarangay aliwan aso labat Kaya nga. Hanggang kanding. Marami. Kaya aga po itakar to. Akar. Pero may untan kasin ayop. No, ang gapoy ngipan dararate barangay official yo no inutil irate barangay official yo talaga nang gapoy mambano. Hindi namin sinasabi na inutil yung mga useless po yung batas. Ayan, okay. Na simpleng aso mo itali mo hindi mo man lang ma-implement sa barangay mo. Anong klaseng barangay official kayo? Ayan, In general ang gapoy kina. Walang nabanggit yung binabanggit na lugar dito o barangay o saan man. Pero in general yung barangay official, agto na ipatuntun tay simple ordinansa, aso mo itali mo, ang tinatawag si kara? Ino. Ayan. Siyempre, may mangkakamal na pundo, agay si bada, mga lay pundo'y barangay, pero man implement na ordinansa, si kara useless. Ayan, So, gamparan ninyo ang inyong trabaho, na ayon sa Republic Act 7160, yung Local Government Code, dapat na yung mga barangay official ay gumawa ng kaparaanan upang sa ganun ay mapanatili nila yung kaayusan sa kailang barangay at siyempre patupad ang tamang batas sa kailang barangay tulad ng aso mo itali mo. Sa aming pagbabalik, talakayin natin itong lumalala na sitwasyon sa yung mga pagbabanta sa mga paaralan. Dahil meron na naman yung isang paaralan dyan sa may Mapandan may kumalat na naman na text na pagbabanta hindi lang sa mga estudyante pati na ang mga guro. Yan po ay tatalakayin natin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan
yan ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:36 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtarion ng Kora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, nandyan na ang ating station manager, batang-batang station manager, maagang nagigising, hindi pa tumilawak ang manok, gising na si Joey Baby. Manager Joey Baby. Good morning nga pala kay former NDRRMO, former SK Chairman, former councilor at former barangay captain. At transformer. Ayan, si Tanad Quintana, di Tanad Banawa. Kapitan Mel Sapira. Ayan. Transformer mo to. Kasi maraming nagtatanong dahil visible itong si Kapitan Mel Sapira umiikot sa mga kung may mga namatayan, nakikilamay. Pero i-correct ta kay Daisy. Ang may pagiging visible to talagang ugali to lakunutan. Kapod posisyon. Talagang kiyan, talagang only liber ta man exercise. Kumadwa no wala re okasyon ya kiyan singa ramay nandiyan kapamilya. Talagang ugali to lakunutan so umpasya. So habit to la manaya. So ken only liber. Ugali to la, practice to la. Sanay to la. Mabuti pa si Kapitan Mel Sapira umiikot sa mga namatayan, mga iba nakikita kaya di bali umiikot naman yung yung chismis chismis sa ibang tao. Chismis umiikot kaya yung kay dating Kapitan Mel Sapira kintulatan ugali to lakunutan kaya liber ang pasyar exercise kada kabosan kaya sabi ng mga taga-Banawang Kap, ano ba talaga? Yun ang tanong. Yun sa'yo nasabi ng eleksyon. Kap, ano ba talaga? Bali-bali, taluran maksil sumanlalaban ditan. Ayan, Si Kagawad Honrado. Ayan. Si dating Kapitan Mel Sapira. Tan si Atay Alibay. May antamay Alibay Resort. Atay Lito Acosta. Ayan. Aratan so talura yakin. Umpapoy pampili anda. Ayan, okay. Good morning din kay Mar Pascua, kay Marivic Rivera Balason, kay Paing Palos. Good morning kay Rosalyn P. Mariano dyan sa Bayambang. Si Dado Kwa Pidlawan, baliktad yung kanyang pangalan. Baliktad rin mo man, Dado ka pa rin. Ayan, si Ardax V. Martin, si Mayra Meriti Lapid, Maki Mapalaka Paksoriano, ayan, si Lisa Sim. Ayan, magandang umaga sa inyo. Mar Pascua. Ayan, magandang umaga. Dumago tayo sa lampang mga issue. Magandang umaga sa mga guro at mga estudyante, lalo na dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil may pagbabanta na natanggap dyan sa isang National High School sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Isang eskwelahan, isang
High school. High school. Sa isang high school. Oh. Kaya nakipagpulong sa tanggapan ni Mayor Carl Christian Vega kahapon ang mga guro, principal kasama ang Philippine National Police ng Mapandan upang talakayin kung paano ma-prevent ang ganitong pagbabanta hindi lamang sa mga estudyante kundi ang mga guro. Ang mga nagaganap na pagbabanta sa loob ng paaralan na nagdudulot ng takot at pangamba sa mga estudyante, guro at magulang ay hindi dapat baliwala nito, bagkus bigyan ng sapat na seguridad ang bawat paaralan. Kaya gumawa agad ng aksyon ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Vega na inatasan ng PNP ng Mapandan at karagdagang barangay tanos, mga force multiplier para sa seguridad ng naturang paaralan. Pakinggan po natin yung panayam kay Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan, Pangasinan. Magandang araw po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. At saktong-sakto po dahil napanahon po yung pagbisita nyo po dito katatapos lamang po ng aming meeting sa isang high school na eskwelahan dito sa bayan ng Mapandan. And nagkaroon kami ng in-depth na pag-meeting kasama ang PNP, school heads, different department heads ng eskwelahan. At kami po ay gumawa ng isang aksyon na to support itong mga nangyayari nga po sa ating community. So I think nakikitrend sila. This is the bad side of the social media na parang nakikiuso na rin ng bawat mga estudyante. And siguro i-impose na lang natin at personally sinabi ko na ako po ibibisita sa mga eskwelahan para makausap yung mga estudyante. At kulang lang ng ating siguro yung pag-explain kung ano man ang magiging effect nito yung sa mga ginagawa nila. Kasi yung iba is parang para matakasan lang ang exams, para matakasan yung quizzes. Pero based naman doon sa mga sinabi rin is parang yung tolerance or yung acceptance ng mga estudyante ay parang nagiging short span na lang. Dahil konting kipot, napagsabihan ng teacher at meron ng banta. So nakakatakot din. Let's not take it very lightly, sabi ko, and let's always consider this as a serious one. But instead, sasabayan na lang natin ng information campaign kung ano man ang magiging epekto nito sa kanila. If mahuli sila, sana naman ay ma-educate para natin lalo ang ating mga estudyante para hindi na lang sila mag-resort sa ganitong mga gawain dahil really it is affecting each students dahil syempre kung ang tinatakasan nga nila yung araw na hindi makapasok, eventually idadagdag din yan later on sa pagtapos ng school year. So ganun din. So kailangan lang natin maging buksan natin ang kaisipan natin at para i-accept din natin kung ano man. Siyempre kung may fault naman tayo, ay lawakan pa natin ang ating pangunawa. At I guess ang isa dito ay ang pagbibisita and sinabihan ko rin ang SK natin na mag-create sila ng maglaan ng pondo para sa mga symposiums para i-divert na lang natin sa bawat eskwelahan to create awareness. At siguro magpapagawa na lang kami ng leaflets, brochures para po mababasa ng mga estudyante at maibibigay din sa mga magulang para naman mabantayan at maasikaso nila ang kanilang mga anak. Sir, paano yung seguridad doon sa school na yun? Meron bang PNP na nakadeploy? Yes, sa napag-usapan namin ng ating hepe, ay madadagdagan at ginawa na po nila ito for the last a week ago. Simula nung nag-umpisa po ito, nagkaroon na po tayo ng deployment ng ating PNP, although hindi naman sila pwedeng mag-stay doon. Kaya we ask the support of barangay para makapag-duty in support doon sa ating itinalagang job order na nasa gate, nagsisilbing security guard. Pero kailangan pa rin natin ng suporta with the supervision of
our barangay captains at CVOs po. So ang ating mga kasamang CVOs ay nade-deploy na rin po. Idat Pangasinan, Sir Aliwan sa Panginoon Bulubaya Kwanda. Just in case may mangyari mga ganong insidente, how ready po yung response team po natin para kung may mga ganitong mangyari, agad matulungan natin yung schools para mga estudyante. That is why itong continuous na campaign na pagpunta sa mga eskwelahan and to create awareness dahil as much as possible wag nating sana hindi na po mangyari itong mga ganitong insidente kasi magiging problema ito ng munisipalidad dahil magiging hindi secured ang mga estudyante. So domino effect yan, marami mangyayaring negative, especially matotraumatize ang ating mga estudyante, and then eventually syempre yung mga magulang ayaw na nilang papasukin. So, ang daming magiging effect nito psychologically and syempre ang mga estudyante ay mawawalan na ng gana. Hindi na sila motivated para mag-aral kung ganun ang sitwasyon. That is why we are trying to be proactive sa approach na ito na sana maging handa na lang kami sa pagbibigay ng agaran na mga actions. So, hindi natin masasabi kasi kung mangyayari o hindi. We're just taking it very, syempre, dapat malakas ang aming plano in terms of this. That is why the increased number of visitations ng mga PNP ay nasa mga areas ng eskwelahan natin. Sir, emotionally stress din yung mga department head ng school o school head. Kanina nakita namin. Sir, ano po yung mga pwede nating gawin naman para sa kanila, sir? Yes, pati nga mga teachers na ay binabantahan. So, ibang level na talaga. Hindi lang mga estudyante among the students. Pero ito po ay binabantahan na rin mga teachers. Kaya nga, yung mga teachers din ay natatakot na rin. So, we really need to take it seriously. And eventually, kasi we need to understand kung bakit ba. Baka mamaya sa bahay pa lang, within the household ay mayroong problema, napahiya or hindi man nabibigyan ng attention yung bata. So, in terms of mga ganito po, psychologically, we need to, yung approach natin na ganyan ay dapat gawin na lang natin proactively din. So, na-identify nyo kung saan galing talaga yung text niyo? Merong mga under investigation. Huwag na lang natin kuhan. Although, kaya nga po, it is important na malaman nila kung anong consequence ng mga ginagawa nila. Kasi baka mamaya, ang alam nila, biro-biro lang, minor ako, pwede naman akong hindi makulong. So, yung mga consequences na yan, may proper na explain po tayo para po hindi na lang nila basta-basta matakasan ang mga ganitong, this is a serious crime. Kung lalong-lalo na pag may nangyaring ganyan, although it is a threat, pero yun nga po, sana nga po pinagdadasal natin. And tinap na rin natin ang mga religious group leaders na sana dalasan ang kanilang pagbisita sa mga schools din para maging malapit naman sila at yung mga nawawalang landas ay mabibigyang pansin po. That is why kayo mismo, sir, ay magbibigay mensahe sa mga eskwelahan po dito sa bayan ng Mapandan. Yes, as I promised, we will visit, I will personally talk to them, i-gather na lang natin sila to show na hindi naman biro-biro po ang mga ganito. And maapektuhan ang kanilang mga pag-aaral kung ito ay may pagpapatuloy pa natin sa mga ganitong hindi magandang gawain. Mayor, your personal message sa mga estudyante natin, sa mga guro at sa mga magulang. Sa ating pong mga kababayan, mga estudyante, mga guro at including mga magulang, magtulungan po tayo at patuloy na gagawin po natin ang ating makakaya para po ma-educate ang ating mga estudyante and mabigyang pansin kung sino man yung mga nangangailangan po ng tulong. At nandito parati ang administration natin, ang LGU Mapandan, at magpapaabot po ng tulong para po sa ating mga estudyante. So mabuhay po kayo, Inaral Mapandan. Si Mapandan Mayor Carl Christian F. Biga. Yan yung kahapon na na-interview natin kahapon dahil yun nga, yung threat ngayon
22 minutes ago, si Mayor Nina Jose Quiambao ay may official announcement. Diyan naman sa Bayambang From Mapandan, lipat tayo ng Bayambang. Kaninang, ngayon lang to, kaninang 5:45 a.m., July 28, tama? Martes, nakatanggap ang PNP Bayambang ng isang report. Ito po si Mayor Nina Jose Quiambao ito Nakatanggap ang PNP Bayambang ng isang report hinggil sa isang alleged online threat na may kaugnayan sa Bayambang National High School. Sa kasalukuyan ay aktibong iniimbestigahan ito ng mga otoridad. Nais po naming linawin, kwanto dyan na under control ng PNP Bayambang ang sitwasyon at walang dapat ikabahala ang publiko. Ang kompletong detalye ay ilalabas sa sandaling matapos ang masusing investigasyon at verifikasyon ng mga impormasyon. Bilang pag-iingat, alinsunod sa rekomendasyon ng pamunuan ng paaralan, lahat ng face-to-face classes sa Bayambang National High School ay suspendido ngayong araw at pansamantalang ililipat sa online o modular learning ayon sa abiso ng school principal. Kasabay nito, mahigpit na binabalaan ang sino mang nasa likod ng pagpapakalat ng ganitong uri ng banta. Gagawin ng PNP Bayambang ang lahat ng legal na hakbang upang matukoy, mahanap at mapanagot ang sino mang mapapatunayang sangkot sa ilalim ng umiiral na batas. Hinihikayat po namin ang lahat na manatiling kalmado, mapagmatsyag at umiwas sa pagpapakalat ng mga hindi beripikadong impormasyon. Makipagtulungan po tayo sa ating mga otoridad at hintayin lamang ang mga opisyal na anunsyo. Maraming salamat. Mga kabaloyan, mag-iingat po tayong lahat. Kanto, Mayor Nina Jose Quiambao. Kung may mga ganitong pagbabanta kasi ay nagdudulot ito ng matinding yung pagkabalisa at takot na pumasok ang mga estudyante. Yung pangamba ay nandyan. Diba? Kaya nga ang ganitong karasan at panakot ay dapat na mawakasan ito. At siyempre nandyan ang Philippine National Police at LGU na sila ay nagtutulungan upang matukoy kung sino ang mga nagpapakalat ng mga ganitong impormasyon na ikinatatakot po ng ating mga mag-aaral at ganoon din ang mga guro at mga magulang. So sunod-sunod po yan na talagang nakakatanggap ang Philippine National Police sa kapaborito role sa mga banta na yan. Nung mga nakarang araw dyan naman sa may at least yung Rosales na huli dyan sa may Balungaw. At sa iba pang mga bayan supposed to be makapanayan na sa natin yung PNP sa katauhan po naman ni Master Sergeant Katugas. Pupunta raw ng La Union ngayon kaya sa regional office. Pupunta ng regional office kaya hindi natin hindi pinaunlakan yung ating imbitasyon. Sa ibang araw siguro. Sa ibang araw. Para sa ganun malaman natin kung gaano yung kalalim ang ginagawang investigasyon ng Philippine National Police sa Pangasinan upang matukoy ang mga ganitong mga pagpapakalat ng pagbabanta sa mga paaralan. Hindi lang dito sa Pangasinan, nationwide dito kapaborito role. Kaya kayong mga dyan, estudyante, kung may mga iniisip kayo na ganitong maling pagpapakalat ng mga pagbabanta, isipin nyo muna kasi yung mabigat na krimen po yan maaring kayo po ay makulong o kaya po ay matanggal sa paaralan dahil sa ganitong ginagawa ninyo. At hindi ho biro yung ganyan. Correct, hindi biro.
Hindi ho anihan, hindi ho ang daanin sa biro-biro. Sa biro-biro. No, si kayo at Narel. Ito dasyo. O gaya ng nangyaring grade 10 na student dyan sa may Bacoor, Cavite, na nahuli ng mga otoridad dahil sa pagpapakalat ng pagbabanta. Nasa kami ng DSWD na ito. So, paano ngayon yung kanyang edukasyon? Kaya't dapat na alagaan ninyo yung sarili ninyo, at alagaan ninyo ang inyong pag-aaral. Hindi yung ganyan na magpapakalat ng mga pagbabanta na ito ay ikapapahamak ng inyong buhay. Alas 6:56 ng umaga, good morning kay Michael Mariado Suganov, kay Alfredo Baniked at Magina Corda. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Sabi niya rito, may mga reaksyon tayo dito mula kay Mark Sunsi. Binaliktad yung apelyido, Sunsi. Okay. Maraming salamat kay Mayor Carl Vega, mabait at may puso at lahat ng mga matitikas na kapulisan sa Mapandan. Okay. Oo. Si Micaela Santos nakakalungkot ang mga pangyayari, lalo na tayong kabataan ang tinuturing na pag-asa ng bayan. Tayo pa ang gagawa ng karahasan sa silid paaralan. Hindi ito simpleng usapin, kaya sa tingin ko hindi dapat sa walang bahala ito, sabi niya. Si Kuanan Marshall. Diyan Ambalangan Dalin, San Fabian. May nagbanta sa isang guro doon 2 to 3 weeks ago. Na-i-report din kanto. Si Master Sarlo, good morning. Si Bads Vidal, si Ben Gab, si Sir Ben, good morning. Si Julian Fernandez Hoson, good morning. Marakap ko na sombrero. Ayan, buntong ng kijay na naka-orly. Kato yung sulong kumula. Ayan, okay. Bukas na tayo mag-exercise dahil gahol na tayo sa oras. Si Sinaida Zamora Gilbert, magandang umaga. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawida at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtorion Lingkor at magtipang kasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Angel Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning, Nika Oli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kapwasan Pangasinan.